Proyekto Helmo Ako po si Timmy, taga-dumalagkapis. Pero ang karanasan ko na ito ay nangyari hindi sa Kapis, kundi sa isang lugar sa Iloilo. -ilo. Hindi ko na sasabihin kung saan ito banda. Mahirap na. Baka buhay pa hanggang ngayon ang mga taong nagbigay sa akin ng nakakakilabot na karanasan kong ito. Nagdadalang tao ako noon sa kaisa-isahan kong anak. Taong 2008 tatlong buwan akong buntis. No mga panahon na ito ay hindi ko alam na may laman na pala ang sinapupunan ko. Tuloy pa rin ako sa pagtatrabaho bilang isang checker sa isang depo ng soft drinks at beer dun sa Iloilo. Ang may-ari noon ay may sari-sari store din. Parang maliit na grocery na pwedeng mag-retail o mag-wholesale. Kapag walang delivery noon at ang mga nagdi-deliver ay umalis na ay doon naman ako pumupunta sa may tindahan para tumulong sa pagtitinda. Asaan mong laging maraming customer nun? Kilala kasi yung mini grocery na ito sa lugar. Alauna ng hapon, habang naroroon ako para tumulong sa pagtitinda ay merong bumili na matanda. Asuka lang binili niya. Yung isang customer naman ang binili ay bigas, Bali, yung kasama ko yung humarap doon sa matandang babae at ako yung umintindi doon sa bibili ng bigas. Nung nagkikilo na ako ay nahagip ng tingin ko yung matandang babae. Nakadipa ito sa labas ng tindahan. Nakanganga. Ang nagpanindig ng balahibo ko noon ay halos tumulo yung laway niya habang nakatitig sa akin. Pagtingin ko sa kanya ng diretsyo ay tinanong ko ito kung ayos lamang ba siya at bakit ganon yung posisyon niya. Parang bigla itong naalimpungatan. At ang sabi niya lang, hinihintay niya umano yung asukal. Sabay nguso doon sa kasama ko na nag-aayos ng binili niya. Ngumiti naman siya pero alam mo yung ngiting parang wala sa katinuan. Doon pa lamang ay naghinala na ako sa kung ano ba ang matandang yon pero medyo tagilid pa rin sa isip ko. Kung buntis ba ako. Gawa ng dinadatnan pa ako noon. Pero may spotting pa o konti lang yung lumalabas. Dahil na din siguro sa posibilidad eh hindi na ako nag-take ng risk. Kumuha na ako ng luya. Dinasalan ko yon tinali sa damit ko. Kinahapuna noon ay bumili ulit yung matanda. Tapos sa hindi maalis yung tingin niya sa akin. Medyo ma-attitude po akong tao, Sir Seth. Kaya ginawa ko ay inirapan ko siya noon tapos pinaringgan. Ang sabi ko, ang hirap na ng panahon ngayon. Matatalino na mga alagad ng demonyo. Kagaya ng mga lamang lupa at mga isinumpa. Pero pinapiyawan ko rin ng biro na mas nakakatakot yung adik kumpara sa aswang. Sabay nagtawanan kami. Nagiba ang ekspresyon ng matanda. Sumimangot ito bigla at nagiba din ng ugali. Sinabihan niya ang kasama ko na bilisan umano at huwag puro daldal. Nung gabing yon hindi nakauwi ang tatay ng anak ko. Doon kasi sa pinagtatrabahuhan namin ay mas sarili kaming kwarto sa taas. Yung ex ko, umuwi doon dati kapag gabi. Iisa lamang kasi ang amo namin. Yun lang ay nasa ibang branch siya naka-assign. Ang kasama ko na lamang noon ay si Belin na isa sa mga katrabaho ko. Medyo maalinsangan ng gabi noon kaya binuksan ko yung bintana para makapasok ang hangin. Nakatulog naman ako pero pagdating ng hating gabi, alas 12 o alauna ng madaling araw ay bigla akong nagising sa amoy na hindi ko maintindihan. Amoy imbornal na basta nakakasulasok. Maya-maya ay nakarinig ako ng parang hinihingal o humihinga galing sa labas ng bintana. Yung langis noon na binigay sa akin ni nanay ay bumubula na. Hindi ko alam kung pilya ba ako o nainis dahil sa kasagsagan ng gabi ay nagising ako noon. Ang ginawa ko ay kinuha ko yung organic spray na ginawa ko. Tinadtad ko yun ng luya, bawang, kalamansi at alkohol. Mabisa na organic insecticide yon at antibacterial. Pero hindi ko naman alam na magagamit ko rin yung laman nun. Sa mga nila lang. Pagka-spray ko dun sa bintana. Alam mo yung parang may tinamaan ako. May pumagaspas. Tapos ay lumipad pa palayo. Nang marinig ko yon ay agad kong sinara yung bintana. At hindi na ganun nakatulog ng maayos hanggang mag-umaga. Kinabukasan, hindi ko nakita yung matandang babae. Yung asawa lamang niya yung pumunta sa tindahan at bumili ng isang kilong bigas. At siyempre, asukal. Hindi na rin ako nagtanong sa kanya kung bakit hindi yung babae yung namili ngayon. Naging maayos naman ang mga sumunod na araw. Pagsapit ng linggo, umuwi kami sa nakababatang kapatid ng ex ko. Kasal nito. Tagahan iway sila banda. At doon din naman idinaos ang kasal. Pagkarating namin doon, sinalubong kami ng kamag-anak ng ex ko. Meron na itong edad. Siguro ay nasa 50 anyos na. Hinawakan ako nito sa kamay at hinimas ang tiyan ko. Tapos sabi niya bigla, Lalaki umano yon. At magiging panganay na apo ni Letty. Medyo nakakagulat yung gawa ng nalaman niya agad na buntis ako. Pati ang kasarian. Ano mga panahon na yon, hindi ako sigurado kung buntis nga ba ako eh. Hindi rin ako nagsususuka. Hindi mapili sa pagkain maliban sa fudge bar na pinapalamig ko tapos sinasawsaw sa coke bago kainin. hinimas masimas niya yung chan ko noon tapos Nung nakita ng binan ko ay dali-dali niya akong hinipan sa ulo. Kumuha ng luya at nilagyan ng cross sign ng pusod ko. Pinaalalahanan niya rin ako na mag-ingat sa pakikis sa lamuha sa iba. Lalo na doon sa kamag-anak nila na humimas ng tiyan ko. Dahil na din siguro sa manggagamot ang binan ko ay hindi na ako nagtanong. Parang naiintindihan ko ng ibig sabihin niya. Doon na din kami natulog at hindi na muna bumalik ng syudad. Pero kahit nagsasaya na noon sa labas, ay dinig ko ang ingay ng mga pusa sa labas ng kwarto sa likod ng bahay nila. Pero noong mga panahon na yon ay hindi ako iniwan ng bienan ko. Kahit yung ex ko noon ay hindi niya pinapasok sa kwarto. Baka daw kasi gayahin lamang ang muka at maninlang kami noon. Naging maayos naman ang gabing yon. Kinabukasan ay bumalik kami ng siyudad at nagpa-check up. Doon na nakumpirma na tatlong buwan at dalawang linggo na akong buntis. Kaya hindi nagtataka kung bakit lapitin ako ng mga hayok sa laman ng mga nilalang na yon. Nung nasa limang buwan ay saka na lamang ako sa kapis. Marami pa akong kwento pero Sir Seth, hihingi muna ako ng pahintulot sa tatay ko kung papayag ba siyang ikwento ko ito dito sa channel niyo. Ako si Juan. Ang kwentong ito ay tungkol sa kaibigan kong tawagin na lamang natin sa pangalang Epoy. At kaming dalawa ay tagabiri, Northern Samar. Labing pitong taong gulang pa lamang ako ay kaibigan ko na itong si Epoy. Mabait, simple kasama. Hindi siya yung tipong mahangin at pala kaibigan pa pero... May isang bagay na medyo kakaiba sa kanya. Sa lugar kasi namin nun, bantog ang angkanya. Na may mga lahing aswang. Lagi kami magkasama nito. Kumaga, regardless sa usap-usapan, siya yung kaibigan na talagang worth the keep kong tawagin. Kung saan-saan kami napapadpad. Tapos bata pa lamang kami, may bisyo na. Ino Matyosi, patago. Sa edad kong yun, hindi pa ako ganon ka mapaniwala sa mga aswang. Kaya kahit ganon na lamang ang pagkalat na mga kwento ay hindi ko nilubayan ng kaibigan ko. Minsan nga, kumakain pa kami sa iisang plato eh. Hindi natapos ang pagkakaibigan namin ni Epoy. Pero dahil na din sa sabi ng iilan na mag-ingat ay dumistansya ako ng konti noon. Bihira o minsan ay hindi ko na siya nakakasama. Iniwasan ko baga. Wala namang naging problema kay Epo yon. Nagkaroon pa nga siya ng ibang mga kaibigan eh. Siya nga pala sir sa... Sa angka nila Epoy, ang kapatid ng lola niya ang may matunog na pangalan. Sinasabing ito umano sa pamilya niya ang may lahing aswang. Kaya maraming tanong na sumagi sa isip namin noon. Nang mamatay ito, sino kaya sa mga batang lahi ng lolo niya ang sumalo ng pagiging aswang? Isang gabi ay may patay sa amin. Malapit ito sa baybayin sa daungan ng mga bangka. Alam mo naman kapag may patay, may sugal. Yun ang pangunahing pakay ko, ang magbaraha. Habang nandoon ay dumating naman itong mga kaibigan ko na nagyaya ng inuman. Tumanggi ako noon gawa ng nakafokus ako sa paglalaro. Balin in short, may nagiinuman din doon. Kasama pa yung barkada niya na kamag-anak din ng namatayan. Nung palalim na yung gabi ay nagpa siya akong umuwi na muna. Paano ba naman kasi? Natalo ako. Pero sabi ko na ibabalik din ako at kukuha lamang ng pera para makabawi sa pusoy. Mayamaya -maya pa. Habang pabalik ako ay parang nagkalasan at nagtatatakbo itong si Melvin. Isa sa mga umiinom kanina. Hinarang ko siya tapos ay tinanong ko kung ano ang problema. Hinihingal itong tumigil at nagsimulang magkwento. Eto umanong si Epoy ay sa dalampasigan malapit sa malalaking bangka. Dudumi lamang daw. Sinamaan siya ni Melvin sa nasabing lugar. At siguro sa dala ng kalasingan ay magkatabi itong dalawa na nilalabas yung dumi nila. Pasintabi po sa si mga kumakain. Maya-maya pa ay may napansin si Melvin kay Epoy. Medyo kakaiba umano ang pwesto nito habang dumudumi. Parang tuwad na tuwad. E yung tipong hindi na normal. Pare, anong posisyon 'yan? Patawang banggit ni Melvin. Hindi sumagot si Epoy kaya tumalikod na lamang ulit itong si Melvin. Makalipas ang ilang minuto ay bigla siyang nakaramdam ng malakas na ihip ng hangin parang pagaspas. Hindi siya yung tipong nanggagaling sa hangin na dala ng dagat nun. Lumingon ulit siya kay Epoy. Nawala ito. Nagpalingat-lingat si Melvin pero hindi niya makita ang kasama. Maya-maya pa ay nakarinig siya ng kung anong bagay na parang alam mo yon. Tunog ng nag-aaway na pusa. Yung parang galit na galit na pusa. Ganon. Hinanap niya kung saan nanggagaling ang tunog na yon at laking gulat niya sa nakita. Si Epoy. Nasa taas ng palo-palo ng malaking bangka. Nakalambitin. Naulinagan niyang si Epoy yon maliban sa humaba ang buhok nito. Pula ang mga mata at naglalaway. Doon na siya nagtatatakbo pabalik ng lamay. Bitbit -bit ang salawal na hindi pa niya nasusuot. Yung mga tao sa lamay noon ay bumalik doon sa nasabing lugar. Nagpasama din kasi si Melvin. Naiwan niya yung tsinelas niya. Pero wala na rin silang natat na nakakaiba pagdating nila doon. Kinabukasan ay kinumpronta ni Melvin si Epoy kung ano ang ginagawa niya doon sa taas ng malaking bangka at bakit ganun ang itsura niya. Hindi naman tumanggi si Epoy pero ang sinabi niya lang ay may kinuha lamang umano siya doon. At kaya hindi na siya bumalik sa lamay dahil lasing na umano ito. At nakita niya namang si Melvin ay tumatakbo nga nung gabing yon. Kaya umuwi na lamang siya sa kanila. Nagtataka pa rin talaga si Melvin noon. Alam niyang may tama na rin si Epoy ang ipinagtataka niya lang talaga ay nagawa pa nitong umakyat sa malaking bangka Nang ganun kabilis. Doon pa mismo westo sa tuktok ng palo-palo. Mula noon ay iwas na rin si Melvin kay Epoy. Makalipas ang ilang buwan, pumuntang Maynila itong si Epoy. Nagtrabaho umano sa mga constructions. Mga ilang taon din bago ito bumalik sa amin sa summer. Nagsasama-sama na lamang sa bangka o kruha. Minsan ay kargador din. Hanggang ngayon, ganito ang trabaho niya. Nung nakaraan ay naging dikit ulit kami ni Epoy. Nagsimula na naman kaming mag-inuman. May mga gabi nga na halos. Gabi-gabi, iinom kami noon pero syempre, nandun pa rin ang pagdududa ko. Bawat tagay talaga ay sinisigurado kong nakatingin ako sa baso. Mahirap na, ba diba? Lumipas ang ilang buwan pero ito, tao pa rin ako. Walang nangyaring hindi maganda kaya unti-unting naging komportable ako dito sa kababata ko. Pre, huwag mong tataluin na. Huwag mo akong tataluhin. Babarilin talaga kita. Pabiro ko sa kanya minsan nung nalasing kami. Pre, hindi ko naman talaga alam ang nangyari sa akin tsaka hindi ako ganun. Sila lang. Doon ko naisip na malaki ang posibilidad na nahawaan na nga itong kaibigan ko pero posibleng hindi niya ito makontrol. Isinantabi e ko na lang kahit papano ang isyo na yon. Aswang man o hindi si Epoy ay isa ito sa pinakamabait kong kaibigan. Sabi ko nga ayoko ng kaibigan na maingay at nagyayabang kapag nakainom. Si Epoy kasi ay mabait talaga. Sumusunod pa to sa utos ng walang reklamo. Pero merong isang pangyayari. Yung huli naming inuman na nagpa-desisyon sa akin na umiwas na lamang ulit sa kanya. Maaga pa lamang noon ay niyaya ko si Epoy na mag-inuman sa bahay. Sagot ko ng pulutan. Pumayag naman ito. Sabi ko mga alas 7.30. Pero maaga pa lamang ay naroroon na siya agad sa bahay kaya inutusan ko na lamang muna siya na bumili ng Emperador Light. Biniro ko pa nga na lumipad siya habang hinahanda ko yung pulutan eh. Tumawa lamang ito at umalis na para bumili. Ang pulutan namin noon ay pugita o pusit. Nilaga ko lamang ito tapos hinanda kong sa usawan ay yung toyo, bawang sibuyas at sili na may pinigaang kalamansi. Meron pa akong itinabi na inihaw na isda. Pinigaan ko rin ito ng kalamansinon. Pagdating niya ay nagulat siya sa dami ng pulutan namin. Sabi ko naman ayos lang. Minsanan lang naman at para matagal na rin malasing. Habang tumatagay kami, napansin ko na hindi namumulutan si Epoy. Sabi ko sa kanya simulan na niya lang takyon. Madami-dami yun tapos kaming dalawa lang. Hindi ko siya maintindihan. Hindi siya mapakali. Yosi ng yosi. Ang sabi niya lang sa akin ay maya-maya umano. Dahil sa pamimilit ko ay pumayag na lamang ito. Kumuha ng pusit tapos kinainon. Hindi ito kumibo. Pero mga ilang minuto lamang ng pagnguya niya ay niluwa niya rin yon. Nagpaalam ito na tatabilang umano kasi nasusuka siya. Hinayaan ko naman. Nagtaka pa nga ako gawa ng may problema kaya sa pagluto ko sa pusit noon. Pagbalik niya ay naramdaman ko na kaagad na parang medyo may kakaiba sa kanya. Hindi ito makatingin ng maayos tapos namumula ang mga mata. Biniro ko naman ito sabi ko, hindi ka pa nga lasing, sumuha ka na. Kaya alam ko naman na malakas na manginginom yon. Matibay pagdating sa magdamagang laklak ng alak. Ang sagot lamang niya ito sa akin ay ayaw niya ng pusit kaya isda na lamang umano yung pupulutan niya. Kakasubo pa lamang ng isda no nang bigla na naman siyang napatigil noon. Hindi ito mapakali. Naduduwal. Daig pang buntis agad siyang tumayo at sumuka na naman. Nag-aalala na ako ng konti nun. Tinanong kung kaya pa ba niyang uminom. Sabi niya, wala lamang siya sa kondisyon. Tapos ay bigla itong nagtanong ng, Pre, pinigaan mo ba ng kalamansi yung isda? Umuo naman ako sa tanong niya. Alisin mo Pangit ng lasa tsaka hindi ko gusto yung amoy eh. Doon ko napagtanto ang mga siyabi ng mga matatanda nun, na ayaw ng mga nilalang na ito. Ang kalamansi. Inalis ko na lamang lahat ng pulutan namin at nagpapak na lamang kami ng butong pakwan. Nang palalim na ang gabi ay medyo may tama na rin kami. Nagpaalam na itong umuwi. Ako naman ay nagligpit at nagpahinga na rin. Nung gabi na yon ay hindi ako mapakali. Sumakit yung tiyan ko. Suka ako ng suka. Magdamag akong hindi nakatulog dahil sa sakit ng tiyan ko. Tumagal ng apat na araw yon. Nakaratay ako. Magigising ako sa kalagitnaan ng gabi na merong huni ng parang ibon na magkahalong tunog ng pusa sa taas na bahay namin. Madalas ito lalo na kapag nagsisimula ng sumakit ulit ang tiyan ko. Ikaapat na araw ata noon ang pagkasakit ng tiyan ko. Umaga, lumabas ako ng pinto. Gumilid sa labas ng bahay para umihi pero, bigla kong nakita si Epoy. Nakatingin ito, na parang nakakaloko yung tingin. Ngumingiti. Eh. Tinawag ako nito at ang sabi niya, Pre, makikidaan lang. Hindi na lang ako umimik. Nakafocus ako sa pag-ihi ko. Pagkatapos ay dumaan si Epoy na parang biglang nag-iba ang pakiramdam ko. Parang guminawa. Nawala yung sakit ng tiyan ko. At uhaw na uhaw ako noon. Ang dami kong ininom na malamig na tubig tapos napaligo rin ako. Ewan ko ba, ayoko mang isipin ay malakas ang kutob ko na inaswang ako ng kaibigan ko. Hindi lang ako sigurado kung gusto niya lang gumante sa nangyari nung huli naming inuman. Mula noon ay umiwas na ulit ako sa kanya. Mas ginusto ko na lamang na uminom mag-isa. Mahirap na. Baka hindi lamang ito ang danasin ko sa susunod na makainuman ko. Si Epoy.